Hello and welcome po sa Catecute. May nagpadala po ng tanong tungkol sa Ten Commandments. Siya raw po ay nalilito dahil sa pagkakaiba ng Ten Commandments ng mga Katoliko at ng mga Protestante. So sa video po na ito ay sasagutin natin ang dalawang katanungan. Una, binago nga ba ng Simbahang Katolika ang Ten Commandments? At pangalawa, sinadya nga bang baguhin ng mga katoliko ang second commandment na ukol sa paggawa ng mga ribulto na siyang binabanggit sa Exodus chapter 20 verse 4 upang ma ang pagkakaroon ng mga ribulto ng mga katoliko. So ano ba yung Ten Commandments sa mga katoliko? So ganito natin sinisimulan, I am the Lord your God, you shall not have other gods or strange gods before me. You shall not take the name of the Lord your God in vain. Third commandment. You shall remember to keep holy the Lord's day. Fourth commandment. You shall honor your father and mother. Fifth commandment. You shall not kill. Sixth commandment. You shall not commit adultery. Seventh commandment. You shall not steal. Eighth commandment. You shall not bear false witness against your neighbor. Ninth commandment you shall not covet your neighbor's wife. And tenth commandment, you shall not covet your neighbor's goods. Sa Protestant version naman, yung first commandment natin ay hinati nila sa dalawa. So yung first commandment nila ay ganito, You shall not have strange gods before me. And then second commandment nila ay, You shall not make any graven images of those under the heaven, under the earth, or under the water. And then syempre, sunod-sunod na yun. And then yung 9 and 10th commandment natin, sa kanila naman ay iisang utos lang at yun yung 10th commandment, you shall not covet. So para masagot natin yung tanong na yun, una, dapat natin tandaan na ang Biblia ng mga unang kristyano noon o kahit na ng mga hudyo ay hindi katulad ng Biblia ang mayroon tayo ngayon na nakalibro na. Ang mga kasulatan nila noon ay nakasulat sa scrolls at tuloy-tuloy yung kanilang mga pagbasa o yung kanilang mga binabasang kautusan. Katolika ang matyagang nagcompile ng mga libro na dapat o hindi dapat na makasama sa Bibliyang mayroon tayo ngayon. At yun yung tinatawag nating kanon. So, sa canon na to, listahan. So, mayroon tayo sa Old Testament na 46 books and then sa New Testament ay 27 books ang simbahang katolika rin ang naglagay ng title na Old Testament or New Testament. Ang simbahang katolika din ang matyagang naglagay ng mga pamagat sa bawat aklat. Dati kasi yung first five books na alam natin yung, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy, ang tawag lang doon ng mga Hudyo ay Pentateuch o Torah o mga batas o kautusan ni Moises. Sa medieval times, ang simbahang katolika din ang naglagay ng chapters and verses ng mga librong ito. Kaya nga meron na tayo ngayong mga memory verses. Thank you, Catholic Church. So, balik na tayo doon sa tanong. Binago nga ba ng simbahang katolika ang Ten Commandments? Ang sagot, hindi. Actually, wala namang nabago. Meron lang pagkakaiba sa kung paano siya inorganize o greenupings. At ang pinakaunang groupings na ginawa ay ginawa ni St. Augustine ng Hippo. Siya ang matsagang nag-group or naghiwa-hiwalay ng mga batas na ito. At ito ay makikita natin sa Catechism of the Catholic Church. So sa librong ito, nandito ang lahat ng mga doktrina at katotohanan na pinaniniwalaan ng mga katoliko. So, meron din itong Tagalog version. at yung tinatawag natin naman na katisismo ng Iglesia Katolika. At meron din tayo sa Pilipinas yung tinatawag nating katisismo para sa mga Pilipinong Katolika. Katoliko. So, kung gusto ninyong malaman, ang mas malaman pa ang sagot sa mga katanungang tinatalakay natin sa video na ito, pwede ninyong basahin sa mga librong ito. Kung wala naman kayong libro, pwede ninyong isearch sa Google. So, ganun ka-transparent ang simbahang katolika, lalo na sa mga aral. Isang click lang, mababasa ninyo yung mga katanungan. Ang um, mm. mga kautusan noon ay dire-diretsyo lang. So, walang chapters, walang verses, walang books. So, ginawa ni St. Agassin, pinaghiwa-hiwalay niya pinagsama-sama yung kabilang sa iisang utos. So, ito yung sinusunod niya at sinunod ng simbahan noon na mas naging madali para sa pagtuturo sa mga catechumens o dun sa mga convert o magpapaconvert sa pananampalatayang kristyano, gayon din sa mga binyagang kristyano. Ang Ten Commandments ay dapat nasa patula. So, para mas madali siyang i-memorize at para din madali siyang maunawaan. Kaya naging madali yung pagtuturo ng Ten Commandments. So katulad ng binanggit nyo kanina, walang ginawang pagbabago ang simbahang katolika. Kung may nagbago man, hindi ang simbahang katolika yon. So nagkaroon lamang ng division at ng numbering. So doon nagkaroon ng pagbabago. Kung mapapansin din natin doon sa pagkakatulad, pagkaka pagkukumpara ng Ten Commandments sa mga Katoliko at ng mga Protestante, mapapansin natin na shorthand. So, ibig sabihin, mas pinaikli yung mga original na nakasulat mismo dun sa Exodus and then sa Deuteronomy. Okay? So, ano ba yung Ten Commandments? Ang Ten Commandments ay mababasa mismo natin sa Exodus chapter 20, 34 verse 28. Dito mismo ay sinabi na, Si Moises ay nanatili sa bundok ng Sinai sa loob ng apat na pung araw at apat na pung gabi at dito isinulat niya ang Ten Commandments. At ano yung Ten Commandments na ito? Ito yung mababasa natin sa Exodus chapter 20 verses 2 to 17 and then Deuteronomy chapter 5 verses 1 to 21. Ten Commandments, tinatawag din siyang Decalogue, ibig sabihin ay Ten Words. Ito ang mga batas na ibinigay sa bayan ng Israel upang kanilang sundin. At sa kanilang pagsunod ay merong kapalit na biyaya. Ano ito? Ito yung buhay na iniaalok sa kanila ng Diyos at isang walang hanggang kaligayahan. Ngunit, minsan nakakalungkot na ang Ten Commandments ay naging parang pabigat. Parang naging utos na lang na rigid na commandments na dapat sundin mo kasi kung di mo susundin, ano agad yan? May parusa, etc. Et, cetera, et cetera. Pero di ba sinabi nga ni Jesus, ang mga utos actually ay paraan ng Diyos ng pagpapakita niya ng kanyang pagmamahal. Kaya nga si Jesus, binigay niya yung two greatest commandments. Hindi niya binago yung ten commandments. Ginawa ni Jesus, mas pinadali niya pang maunawaan ng mga tao. So, ano yung two greatest commandments na ibinigay ni Jesus? You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Yung pangalawa, you shall love your neighbor as yourself. Kung titignan natin yung Ten Commandments, isang utos lang naman talaga siya. Utos ng pag-ibig ng Diyos. So, tignan natin kung ano ba yung pangalawang tanong. Tinanggal nga ba talaga ng simbahang katolika yung, Ten Commandments, yung Second Commandment tungkol sa mga ributo? Alam nyo, kaya naman talaga tinatanong lang kung binago ba ng mga katoliko ang Ten Commandments. Isang punto lang naman yung gusto nilang masagot natin eh. At ito lang naman yung tinatanong nila palagi, ba't kayo may ribulto? Eh di ba pinagbabawal naman ng Diyos yan? So ano pa yung sinasabi nilang nilalabag daw natin sa Ten Commandments? So, so yung nung paliwanag tungkol sa First Commandment at yung sinasabi ng Second Commandment ng mga protestante, ay mababasa natin sa Catechism of the Catholic Church, chapters 2083 to 2141. Alam nyo, hindi nga talaga binago na simbahan katolika. And kahit tignan nyo pa dun sa official document ng simbahan. Actually, yung commandment ng Diyos mismo, Hinati niya 'yun sa apat para ganun niya maipaliwanag nang maayos. So paano hinati yung commandment na 'yun sa apat? Una, sinabi doon, you shall love, you shall worship the Lord your God, and him only shall you serve. So ipinaliwanag 'yun paano sasambahin ang Diyos nang siya lang. And then separate section ulit, him only you shall serve. And then yung pangatlo, you shall have no other gods before me. And then, you shall not make for yourself a graven images. Ang Ten Commandments ay hindi lamang patungkol sa paggawa ng mga ribulto. Pero sige, tingnan lang muna natin yung sinasabi natin na pinagbabawal nga ba talaga ng Diyos ang paggawa ng mga ribulto? Actually, hindi talaga pinagbabawal ng Diyos ang paggawa ng ribulto. Kasi kung ipinagbabawal ng Diyos ang paggawa ng rebulto, gagawin nating sinungaling at ipokrito ang Diyos. Bakit ko nasabi ito? After 5 chapters lang, Exodus chapter 25, mababasa agad natin na ang Diyos mismo nagutos na gumawa si Moises ng dalawang kerubin na ilalagay sa kaban ng tipan. O, oh, kinontra na ng Diyos yung sinabi niya doon sa Exodus chapter 20 kung bawal talaga gumawa ng ribulto. Sinabi pa ng Diyos sa Numbers 21 verses 8 to 9. Ito yung iniutos naman ng Diyos kay Moises na gumawa siya ng serpent, bronze serpent para tignan ng mga nakagat ng ahas doon sa ilang. At syempre, makakalibutan ba natin sa 1 Kings chapter 6 23 to 28 and then chapter 9 verse 3. Ano to? Ito yung paggawa ni Solomon ng templo ng Diyos, ng bahay ng Diyos, kung saan nilagyan ni Solomon ng iba't ibang mga ribulto, iba't ibang mga larawan ng tao, ng hayop at ng mga halaman ang loob ng templo ng Diyos. Pero hindi nagalit ang Diyos. Bakit? Kasi hindi naman yun yung pinagbabawal niya ang ipinagbabawal ng Diyos ay ang paggawa ng ribulto na ituturing mong Diyos na yung sasambahin na iyong luluhuran. Yun ang pinagbabawal ng Diyos sa Exodus chapter 20 verses 4 to 5. So bakit nga ba hindi ginawa ng katolika yung katulad ng numbering ng mga protestante. Kasi nga, magiging repetitive lang, or magiging repetition lang yung first commandment and second commandment. ba? Diba? Halos i iisang utos lang yun eh. Yung, ako lang ang iyong Diyos, huwag kang magkakaroon ni ibang Diyos malima sa akin, huwag kang gagawa ng ribulto. Iisang utos lang yun. At yun yung nasa first commandment ng simbahang katolika. Kaya nga sa simbahang katolika, one, two, three commandments ay para sa Diyos. And lastly, doon na tayo sa 9 and 10 commandments natin. Sa so 9th commandment ng katoliko, sinasabi doon, You shall not covet your neighbor's wife. And then 10th commandment, You shall not covet your neighbor's goods. Alam nyo, di ba, yung Exodus chapter 20 verses 1 to, uh, 2 to 17, yun yung original na utos ng Diyos. At ilang beses pa itong maririnig natin inulit-ulit, hindi man yung eksaktong Ten Commandments o yung Decalogue o yung Ten Words ng Diyos. So, paulit-ulit natin siya mababasa sa Exodus, sa Deuteronomy, and then sa Numbers. Pero dun sa De Deuteronomy chapter 5, inulit yung Ten Commandments. At dito, yung mga writers, yung mga Bible scholars, napansin nila na magkaiba yung ginamit na salita kung doon sa 10, kung doon sa Exodus chapter 20, yung sa utos tungkol dun sa thou shalt not covet your neighbor's goods, wife, etc. etc. Sa Deuteronomy chapter 5, napasin nila na ang ginamit na salita tungkol sa wife ay covet. At dun sa goods, neighbor's goods, ang ginamit na salita ay desire. Diba? Kung ikaw naman, kung susundin mo lang yung sa protestant version na, You shall not covet. Ako babae, papayagan ko ba na ako ay ipantay sa goods? Ako ay kapantay lang ng mga hayop ng properties? Tandaan natin sa Genesis, nilikha ng Diyos ang tao ayon sa kanyang wangis at larawan. Nilikha siyang babae at lalaki. Magkapantay ang kanilang katangian at karapatan at ang kanilang karangalan bilang mga anak ng Diyos. Kaya nga, dahil pinapahalagahan ng simbang katolika ang mga babae, separate, binigyan nila ng separate na utos na para pangalagaan ang mga babae. So you shall not covet your neighbor's wife. Though ginamit pa rin nating salita ngayon, yung you shall not covet your neighbor's goods. Okay? Summary lang hindi binago ng simbahang katolika ang Ten Commandments. Walang nabago, kundi nagkaroon lamang ng pagkakaiba sa pag-groupings o nagkaroon lamang ng variation doon sa division ng mga salita. Pangalawa, tandaan natin na hindi lamang sampung utos ang nakapaloob doon sa Ten Commandments, kundi mayroong 13 separate commandments. Pangatlo, kung ang tinatalakay o kung ang gusto lamang nating malaman ay nilalabag ba ng mga katoliko ang utos ng Diyos tungkol sa paggawa ng ribulto, tandaan natin na ang utos ng Diyos tungkol sa, yung sa first commandment, ang utos ng Diyos ay tungkol sa pagsamba sa kanya bilang iisa at tunay na Diyos. Ang ipinagbabawal talaga ng first commandment ay ang idolatry, pagkakaroon ng ibang Diyos maliban sa kanya, hindi masamang gumawa ng ribulto, ang masama ay kung gagawa ka ng ribulto at gagawin mong Diyos-Diyosan. Alam niyo ba na si Martin Luther ay tanggap na tanggap ang groupings ng Ten Commandments ng mga Katoliko. At ito ay sinulat niya mismo sa kanyang Short or Little Catechism para sa mga bata. Kung tinatanong ninyo ang simbang katolika, bakit din nyo tanungin ang mga Lutherans din na gumagamit din ng version ng Ten Commandments ng mga katolika? Kung so ang mga katuruan ng simbang katolika, kung gusto nyo pang ma maunawaan ang utos ng simbang katolika, magbasa lamang ng CCC. Kung nahihirapan sa English, meron tayong Tagalog. At na, para sa mas simple pa, meron tayong KPK. At kung ayaw nyo namang magbuklat ng libro, isang click lang sa internet. Thank you and God bless you.